ng ano? Buko. Hindi na ako marunong guys. Nagparalakat na. Guys, ganyan lang kukuha ng buko. Guys, nakakapagod. Nakapal. Daka. Daka. Oh. Buang. Tira na. Putik. Buwan ang duwa. Ayaw kayo na sa lisada ay. Yan, yun na, last lang yan. Ayan pa, malaki. Makaputong ka. Nakagulatan ninyo. Buwan yan guys. Nakuha na tayo. Lager. Tayo. Ayaw ko na. Lager. Gas. Tingit. Tira yan. Inanod na rin ba? Kuha na. Ano? Kuha na.